Hello guys, once again, May and cherrybel. Nagbidyo ra ko ka-cute guys, kay na ako'y nakitaan nga punuan sa kawayan. Ngay daghang ubod na ikagman ko na lamia ay kinsa ka ning kawayanan ani. Sige guys, I will go ahead. Mo ni na nga labian na ho sa ang pag baklay. It's a walking for today lang kahit ano-ano ang tinitira.